may sobrang thankful dito kay Nico. Ayun. Ako yun. Sino po nakakaalam sa story ko? Ako lang naman yung overpaid PDL. Alam niyo yung PDL? Alam niyo yung PDL? Person deprived of liberty. Pumasok ako sa Libud, nakakulong ako. Nag-diamond ako habang nasa kulungan ako. And lahat yun, pinapasalamat ko kay Coach Fernan. Lahat ng success ko is galing kay Coach Fernan. Bakit? Sa buong Libud career ko, hindi po ako nag-present online. Wala po akong pinakausap. Tinatap ko kay Coach Fernan. One thing for sure, ang success ko, nandyan na si BMW. Nandyan na, you just have to plug in. Nandyan na, huwag mo nang hanapin. Hindi mo na kailangan maging magaling. Magaling magsalita o hindi. As long mayroon kang pangarap, sipag, sabayan mo ng sipag, tiyaga, siguradong pasok ka dito sa Diamond. Diba? So, ako yung pinaka-thankful. Bakit? Kasi talo ko pa yung chief of police. Kumikita ko 500,000 a month. Nasa loob ko ng tulong. Diba? Sinasakop ko lahat ng walang yung PDL na walang kinakain, walang dalaw, walang ilagay mo sa akin selda yan, ako magpapakain yan. Diba? And nagpiyapiyansa ako, nagbibail ako ng mga kakusa ko na nakita ko nagnakaw lang ng itlog, 2 taon na sa loob. Sabi ko, oh my God, hindi ito yung purpose ng natin, justice system. Itlog lang, 2 taon ka na dito. May nagnakaw sirang electric fan, 2 taon na dyan. Pagkano piyansa? 10,000. 50,000. Lately, mayroon akong inabunuhan 20,000 makalabas lang. So, all of those is God's grace. Sabi ko nga, nangyari sa akin is God my direction. I've been in industry for 20 years. Nabago rin ang buhay ko way back nung... Sino nakakaalam ng Typhoon Haiyan? Typhoon Haiyan. Tacloban, Yolanda. We're from Tacloban. We're the hardest hit. Nawala yung internet cafes ko. 3 internet cafe ko. But then, after 3 months, nasa US po ako. Qualifier ako ng Kayani. I got the 10-year multiple entry. I got my Montero Sport. I traveled in and out in the Philippines. Okay? So, all of those nangyari nung kahirapan. And it happened again. Last February, in-offer sa akin si Live Good. And nung tinignan ko yung video ni Coach Fernan, bigla akong binalikan ko yung naghintay sa akin. Member na ako. Screenshot ng membership ko. Sabi niya sa akin, Coach Judah, sa dami-daming in-offer ko sa'yo, bakit si Live Good? Okay? Bakit si Live Good hindi mo pinag-isipan? Wala pang 5 minutes, member ka na agad. Okay? One thing kasi tinitingnan ko sa company. Okay? Back office. US company ka, tingnan ko yung back office mo. From there, malalaman mo kung totoong US company yan. Okay? Subukan mo yung bilis. Walang kasing bilis ng ibang MLM dyan. Diba? Ang bilis, i-click mo, papasok agad. Okay? So, doon mo makikita na maganda yung system. And don't be threatened sa mga company na nagbubukas ngayon lang dahil ginagaya si Live Good. Isa lang naman ang tanong ko dyan. Yes, yung iba, eto maganda to, bago, local company. May product yung $50 mo. Di ba? Meron? Di ba? Meron. Ang sagot ko lang dyan, paratingin mo yung product mo sa Singapore. Pag dumating yan doon, magti-15 accounts ako.
Okay? So, bibihira yung company na may ganito, Live Good. From US company going to 200 countries worldwide. Wala pong ganon. Even in our Kayani times, so hindi namin nagawa yun. Nag-member kami sa Malaysia, binabackdoor namin yung product ng Kayani from Malaysia to Philippines. Ganon kami nagsimula. Kung nahihirapan kayo ng product ng Live Good, mas mahirap ang ginawa namin sa Kayani. Smuggler kami. Di ba? Dito kay Live Good, si Live Good magpaparating ng product mo door to door. Yes. Okay? Second, sa Kayani, 400,000 commission ang hindi naibigay sa akin. Kinuha ni Upline, ginastos ni Upline. Di ba, Power? Power. Di ba? Sa Live Good, hindi mangyayari sa'yo yan. Kasi, personal dumarating sa account mo. Huwag mo lang i-share yung password mo. Lahat ng problema ko sa MLM company, sagot ni Live Good. Wala na yan ngayon. Yeah. Okay? Products na nakikita mo online, hindi mangyayari kay Live Good yan. Bakit? We are not required to buy a product. Di ba? Hindi tayo kailangan bumili ng product. Sangkatutak na product para maabot mo yung rank mo. Tama? Mali. Dito, bibili ka kung anong gusto mong product inumin. Di ba? Ang maganda dito, voluntary na nga, pero mostly, ang bumibili, everything pack yung $200. Hindi dahil required, kundi gustong tikman yung product. Okay? Ito lang, pagdating sa product, pag US company yan, huwag mo nang questionin yan. Okay? Mas lalo na pag may labas ang product ng US to other country, mas malalong matindi yan. Kung dito sa Pilipinas, kailangan natin maglagay sa pagbigay ng pag may papalabas tayo product. Nasubukan niyo na po magpalabas ng product from Philippines? Mahirap, di ba? Hihingan ka ng mga documentary sa DHL. Yes. Pag wala, hindi tatanggapin. Mas lalo yan sa US. Hindi yan mailalabas ng US kung walang mga documentary. Kaya yung mga nagsasabi na illegal si Live Good. Okay? Illegal si Live Good eh. Wala dito sa Pilipinas. Wala silang permit. Walang BIR. Isa lang naman sagot ko doon. Okay? Wala pa pong Live Good Philippines. Hindi po tayo kailangan ng documentary requirements. Saka lang tayo magkakaroon ng documentary requirements pag nandito na si Live Good. Okay? Sa mga nagtatanong na Ponzi scheme, okay, Ponzi scheme si Live Good, okay, mahilig ako sa US company. It's because not na dinidegrade ko yung Pinoy. Maraming company na magaganda sa Pinoy. Ang problema, pag Pinoy ang may-ari, pag nandyan na yung pera, ayaw na bitawan ng komisyon. Tama? Real talk? Ayaw na nilang ibigay sa tao. Which is, ang daming magagaling na Pinoy, madadaming magagaling na mga kumpanya. Talo pa nga yung mga international sa idea eh. Pero pagdating sa pera, ayaw nilang bitawan eh. Di ba? Yun ang mga ayoko sa Pinoy. Hindi naman ko nila lahat. Okay? Pero when it comes to Ponzi scheme, sinasabi nila yung $40 hindi mo pwedeng pagkakitaan yan. Mali po yun. Okay? Bakit? I've been in Kayani. Ang packages doon is starting from 8,000, 12,000, 17,000, 15,000. Kung wala po kayong ganong pang starting, magbayad kayo ng $40, may website na kayo. You can do your business. Tama, mali? Yun, tama. I'm from LiveVantage. Ganon din. It is a US company. Okay? $40 din. Kung wala kang pang sign up, $40 din. Okay? $40 affiliation fee. Ilang website binibigay sa'yo? One website. Okay. What makes Live Good illegal? Ginagawa naman ni Kayani. Ginagawa naman ni LiveVantage $40. Ang maganda kay Live Good, 5 websites na ngayon binibigay ni Live Good yung kapalit ng $40 mo. Talo ka pa ba doon?
Talo ka pa doon? Di ba? Talo. Sa ibang company, wala kang ni pisong kusing. Pag naka-invite ka ng walang pang package, $40 lang, ni piso wala kang kikitain doon. Saan pupunta yon? Sa company. Di ba? Sa company. Yes. Kita na ng kayanin, kita na ng life vantage, pero sa live good, 50% binibigay sa builder. Di ba? Power yun. Diba? Hindi lang yun. Hindi lang first level. Ito, malulula ka. Expected ko, ang kita ko is $75 lang. Pagdating ng Friday, bakit $300 to? May kita ka pala sa second level, third level, fourth level. Anong sikreto doon? Go hit the rank as fast as you can. Bakit? Nagtatapon po kayo ng pera. On the first day, dapat nagra-rank up kayo. Bakit? Pag hindi kayo nag-rank up, babayaran lang kayo first level. What if yung first level mo nag-build agad? Naging silver agad? Wala po kayong pakinabang doon. Wala kayong rank eh. All you have to do is to hit the rank as fast as you can. Okay? Huwag niyong pabayaan na malalampasan kayo ng diamond ko, Adonis. Dapat nauuna ako, di ba? So, sayang naman, malaki yung binild niya tapos hindi mo pakikinabangan. Okay? So, hit the rank as fast as you can. Okay? Tapos, focus. Ito, focus. Kaya lang wala pang super yet. Okay, so humaba na yung kwento ko, but then sabi ko, I am very fortunate kay Coach Fernan. Coach, I am forever grateful. Wala po ako dito pag wala po si Coach Fernan.